Masisilayan po natin sa unang pagkakataon ng mga motovloggers dito sa Pangasinan. Yun! Ano gusto ko? So Kacabzat, nandito na tayo. Hinahanap ko pa sila. Asan ba yung YTC dito? So dito muna tayo sa gilid. Susundan ko na lang muna kayo, Paps. And that's Mr. Rev. Oh. Wala akong ano. Ito, meron nata. Kailangan natin magbigay. Oh. Napaka-sexy ng K3 MRC200, oh. Sana all. Problem. Ito, oh. Okay na ako dito. Hello mga Kacabzat. Nandito tayo sa SM Urdaneta. Bweshika Vlogs. Rev. Dito po siya kilala. Ayaw yung pakita mo nga niya. Yan. Ewan ko kung gusto niya rin yung mga niya. Okay lang. Salamat pa. Tapos mga Kacabzat. Subscribe to Jetmarco. Kakatapos lang namin kumain. Ngayon papunta na kami doon sa YTC. Siyempre dito lang din sa part ng Urdaneta. At kung makikita nyo nga ngayon, Kacabzat, kasalukuyan silang nagbablog ngayon, Kacabzat. Nasali rin ako sa contents nila sa wakas. At ganun din sila. So napapanood na sila ngayon sa aking channel. Sana huwag umulan. So, dito na ang ating mga ibang kasamahan. Wag mong iwan yung susi mo, Paps, at baka itanga ito ng Rev Motovlog. Ang ganda ng seat call, oh. Kala ko, matigas. Yeah! Jetmarco vlog. Hello po, ma'am. Dito na sila. Rev Motovlog. Hello Kacabzat. So nakita niyo po sila. Kasama ko na po sila ngayon. Kompleto na po kami dahil meron pong isang hindi nakapunta. Sana po narinig nyo. Subscribe na rin po kayo kay Paps D Vlogs. Yan. Subscribe po kayo sa kanya. Huwag niyo po makalimutan yan. Mga natin, kasama natin yun, no? Rev. Mga vlog na rin si Red 911. Yan, sumama sa mga big bike. Sumama sa big bike naman namin. Nagkaloy namin isa. So may mga big bike rin kami dito. May mga nakatrim na Motovlog. Okay, so turuan na lang ngayon. Okay. Yan. Natin. Dito ako ngayon sa Urdaneta.
Bumaba kami ni ano. Valentino Rossi, 46. Yan po si Valentino Rossi na 46. Oh, walang KDM 390. KDM Duke 390. So, kasama po natin ng mga motovloggers, ng mga pogi. Yan. Pero mga opson, magpa-vlog yan. Siya yung editor ko sa vlog ko. Ayan mo. Alam mo, nag-edit na. Abangan nyo, yung pala nakalakas sa video siya, mag-edit. Sa mga wala, di pa nakakapag-sticker. Ay, Pat, sticker. Nga pala, ano? Sticker. Patahimikin mo din muna sila. Bakit? Attention. Ah, hindi. Nakataka. Sticker. Sticker. Mga sticker. Okay, mga kapag-sticker dyan. Sa laptop. Pinuha rin. Hindi yan parang i-parking. Siya po yung nirescue namin, si Ma'am Sheep. Nirescue ni Kuya, yung empleyado dito sa Petron. Thank you, Kuya. Hello, Kacabzat. So, oras na to, nandito tayo sa isang gasoline station dito sa Urdaneta, Petron. Kasama pa rin natin yung mga motovloggers. May mga umuwi na pero present pa rin yung mga nakasama natin kanina. Lapitan po natin sila. So, Pops, Chris Roms na pala. Anong pangalan ng YouTube channel mo? Ano Pops, hindi pa ako nag-YouTube Ay, Pops, di pa. pero ano na lang, soon to be. Soon to be, oh. Subscribe kayo sa kanya. Pops. Gypsy Moto Pops. Gypsy Moto. Oo. Yun, tandaan nyo po Abangan yun. nyo lang, tol. Abangan nyo po yun. Subscribe to. Subscribe po tayo dyan. Huwag kakalimutan. Other friend, new friend. Bweshika. This one. Oh. Ano ba kita? Oo. Wala pa rin. Ayan, okay. Shout out. Bweshika Vlogs. Bweshika Vlogs. Yeah. And, of course, Lakwatserong Koboy. Yeah. Baka nakalimutan nyo mag-subscribe. Subscribe. Lakwatserong Koboy and Rev Motovlog. Yeah. Tandaan niya. Thank you pa. Thank you. Nice to meet you, Pam. Nice to meet you din. Tsaka, nawawala. Ito. Ito po si Jetmarco Vlog, aking batchmate. Sabay po kami graduate, criminology. Yan. Yes. Yan. Nag-vlog na din po siya at balak niya pong bumili ng kanyang GoPro. Tsaka iPhone 11 Pro pang record. Kasama rin po natin si Jerome TV. Yan. Subscribe po kayo sa kanya, huwag niyo pong kakalimutan yan. Jerome TV. Yeah. Nice to meet you, Pops. Napakaganda nga po ng araw na ito. Dahil nandyan sila. Siyempre, si Rev. Sa kalukuyan nagbablog, istorbohin natin yun mamaya. Shoutout sa'yo, Pops. Woo! Sarap! Hindi po natin makakalimutan yung napakaliit na tao. Sobrang liit niya po. So sobrang liit niya po. Ganyan lang po siya. Pops! Go! Yeah! Yan! Soon I will gonna make a vloggers. Look at... Let your flowers that they can see you. I'm Yeah. new one with them in the group. Soon I will gonna have my own vlogs, my own bike. So see you soon. Yes. Look at the height. It's really I'm so small.
Yeah, you're smaller. Smaller. What's your height? 5'5"? I think so, 5'6", 5'5". Okay. What's up mga kakabsat? Kumusta po kayo lahat? So subscribe kayo sa kanya. Ang pare ko'y they cannot reach me, I don't know why. Yung mga pare ko'y alam nyo naman, 5'11" ako. So almost 6'5" ako na. So 6'5" siya. Ang pare ko, niloloko lang kayo niyan. Marunong magtagalog yung mga pare ko. Kanina pa Napahirapan ako dun ah. Kanina pa yun. marunong eh. Pinahirapan ako ni Pops. Woo! Marunong Pops, diretso straight. Pero kunti lang. That's better Pops. At least, habang tumatagal. Yes Pops. I'm glad you can understand me. Yeah, I can understand. Woo! Daan na lang tayo saglit sa bypass. So, 46. Muli mga po at ako'y magpapasalamat sa inyo. Hello mga pop. So ito nga po, sa harapan natin sila lahat. Sinadya ko po magpahuli para masilayan natin silang lahat. Wala nang bumping dito, boss. Ha? Wala na, end. Sakit na ang katawan ko. Whew. What a wonderful day. Yeah, that's my first time Kacabzat. Sana maging successful ang editing nito. Sana napapanood nyo ng maayos ito ngayon Kacabzat. Hindi kasi ako sanay magsalita-salita sa harap ng camera. Kinukuhanan ko yung sarili ko
ginagamit ko yung monopod yung kamay ko, yung ganon. Alam niyo yun? Ano, diba? Alam niyo na yun. So, Kacabzat, nilakasan ko yung loob ko. Kasi, sabi ni YouTube, don't be shy. Kung gusto mo maging vlogger, o motovlogger, kahit anong vlog man yan, don't be shy daw. Inisip ko na wala na akong pakialam kung anong iisipin ng iba. Medyo nahihiya nga ako nahihiya ako kanila, yung mga motovloggers na kasama ko kanina. Nagsasalita ako dun sa ground floor, dun sa SM. Nakita nyo doon, insane ako sila. Pero nilakasan ko yung loob ko, Kacabzat, kasi madalang lang yung ganong mga pagkakataon. Gusto ko nga pala magpasalamat sa inyo, mga kapwa motovloggers ko dito sa Pangasinan. May mga na-meet na tayo, mga bago na vlogger, so hindi na tayo nag-iisa. I hope makita natin sila ulit soon. Kanina sa bypass, nag-photoshoot kami doon. Bali hindi na ako nakapagkuha ng videos ko doon dahil medyo tinitipid ko na yung memory card ko. So bali gagawin ko na lang, magpapaalam na lang po ako sa mga kapwa vloggers ko doon na kumuha ng video, na i-send na lang sa akin nila sa akin yung mga video. So ito nga, napanood nyo kanina lang, napanood nyo. So Pops Rev Motovlog, shout out, maraming salamat po. Bweshika Vlog, maraming salamat din po. Si Lakwatserong Koboy, yung naka-sniper, maraming salamat din, Pops. And of course, the others, Jerome TV, and marami tayong nakilala. Hindi na natin na-memorize yung mga pangalan nila. D Vlogs, yun, shoutout po sa kanya. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. I hope natapos niyo po. Maraming salamat po. Sa tingin ko po, ito na po yung pinakamagandang content ko sa ngayon. Dahil first time ko po ito. Nakita nyo po, hindi po ako nag-iisa dito sa Norte. Sana po, dito na po ako mag-umpisa. For support po, sana Kacabzat. And thank you po ulit. Once again, maraming salamat Kacabzat sa panonood ng aking episode. And I hope abangan po natin at maging notified tayo sa future episodes. Siya nga pala guys, Kacabzat, kinancel ko na po yung gagawin ko sanang prank, yung taong grase na mayroong big bike. Kinancel ko na po dahil ilang beses ko pong sinusubukan sa isip ko na lakasan yung loob ko. Hindi ko po malakasan. Nahiya po ako. Mahirap po yun. So sana po kayanin natin soon. Sana po magbago tayo para sa ating YouTube channel lang din naman. So yun lamang po, Kacabzat. Abangan po sa susunod na episode. Babush mga Kacabzat and Trey. So kung gan, pauwi na ako, gawin ako.